kapatid, I'm Mai. And welcome back to our channel. So, ayun na nga mga kapatid. So, kung nakikita nyo, panibagong mukbang na naman tong gagawin natin. At as we promise, ayan, kami ay mag-chicken wings mukbang. Wow! So, ayun guys, hindi na namin patatagalin pa dahil kanina pa kami nagugutom. Commercial Ayan, medyo masikip pa yung place natin. Kaya ngayon, inayos-ayos pa natin yung camera. At, ayun, sige, hindi na namin patatagalin pa. Gugutomin na namin kayo. Ayun guys, kain na. Hindi ka ganun nakikita. Ngayon, masikip pa yung place namin guys eh. Ayun, ano nga, ayun guys, binili namin tong chicken wings. Saan mga binili yun? Binili ni Butch yung chicken wings. Saan mga binili ni? Sa JOHN Wings. JOHN Wings binili ni Butch malapit sa amin. Tapos, ang maganda pa doon kasi sa kanila, pag take out, plain lang yung chicken wings. Tapos, 12 pieces na to guys. Sa 12 pieces, meron ng 3 flavors. So, yun yung nilagay ni Butch kanina. Ito yung garlic parmesan guys. Ayan. Ito yung nag-aayos pa rin siya ng kamay. Ito yung chicken sweet and spicy. Yes. Tapos, ito yung honey barbecue. So, ayan yung napili namin flavor. Meanwhile. Then, Kaya mo. Ito muna. ito favorite ko talaga pag ano, sa chicken wings. Ito honey barbecue. Then next ko yung maanghang. Ayan, shoutout dun sa pinagbilhan mo na ito. Sintensya na. Tingnan natin kung masarap. Matagal ko nang gustong mag ano eh, chicken wings mukbang eh. Lasang ano? Lasang chicken. Ay, ang sarap nito. Toast. Ayan. Tapos guys, talagang kinarir na namin itong pagmumukbang dahil wala pang adventure ngayon. Oh, bumili din si Butch nitong pangkahoy-kahoy natin. Gusto mo yun. First kayo dyan. Ayun. May rice pa kami dyan. 12 Actually, ito lang pieces. sa akin, sa kanya lahat. Chicken? Yung rice. 12 pieces chicken wings tapos fries. Sarap. Kakaumatan na naman siya. Uy, maubos ko yan. Tingnan natin. Favorite ko din yung chicken wings eh. Guys, sarap. Ang sarap nitong ano nila? Honey barbecue. Oh. Sarap na mahirap. Ang taba mo na kasi. Hindi siya magkasya guys kasi ang taba na, hindi na makakilos. Ako lang ba? Magda-diet na pala ako. Grabe naman. Ano ba yan guys? Kasi panay mukbang pa so, paano ako magda-diet niya? Wow! Grabe. Nalaglag yung camera namin. Ayan din, nauuhaw na ako. At syempre, pinagandaan natin yan. Pinagandaan natin yan. Syempre, mga ano na nakikita ko sa video, yung patunog-tunog nga, inumin. Pagbukas ng tansa. Yung nandyan. Ganun. Wala. Kasi nakasinaw na. Sarap. Soft drinks kayo dyan. Pero ang tagal ko nang di nagsa-soft drinks guys ah. Paano yung tubig na ako, promise. Sarap. Kaya ko ubusin to guys. Sige na. Sige ah. Sige yan. Rice lang ako. Next. Ayun na. Ay, ayun, ubus ko na yung ano. Gusto ng price ah. Ang price ah.
Homemade. Para makatipid. Yan na, 1 down na ako. Yung sauce namin yung fries namin. Nakayuan na siya. Next. Oh my. No, sobrang amang naman ito. Hindi pa. Nakita ko lang. Yan, ganyan siya pagkain ng chicken wings. Para. Yan. Ito ay sweet and spicy. Masarap. Hindi masarap daw. Uy, grabe ka. Teka, titikman ko. Masarap na masarap. Hindi masarap kasi. Masarap na masarap. Parang hindi naman siya ganun kaabang. Sweet and spicy ba siya? Kaya hindi ganun. Nagbe-blend. Wow! Nagbe-blend yung sweet niya tsaka yung spicy niya. Kaya sweet and spicy. Ano? Ako yung sweet and spicy. Budoy. Sabi mo parang tayo eh. Oh. Okay din. Mura na. Ay. Mura na. Kasi, nabili siya ni Boots ng 300 pesos ng 12 pieces na. Ayan. Siyempre, bago kami kumain, nagugas mo na kaming kamay. Maharap kasi kumain ng chicken wings pag nakakamay. Hala, ang bilis mo. Tignan mo yung difference ng kanin natin. Sabi ko, konti lang ako. Sabi mo sa akin yung kanin, tapos ngayon, Sinusog ko lang. wag, kumuha ka pa. Tignan nyo. Pakabilis, oh. Hindi, review niyo yung video. Sinusog-usog ko yung kanin, di ba? Wow! Puno yan hanggang dyan, eh. Sarap. Pero mahirap. Sunod, dala ka na yung space natin next year. Malay nyo guys, next year, lumaki-laki yung space namin pag bumukbang. Tapos magkaroon na rin kami ng makapag-ano na rin kami adventure, ayan. Dati kasi alis kami, pero ngayon hindi makaalis eh. Wala kasing pera. Nakala ko kasi bawal lumabas, wala palang pera, buti na lang. Buti na lang, walang pera. Masarap to? Ito gusto favorite ko. Barbecue. Anong favorite mo? Ikaw. 君の虜になってしまう Nanahanap ko. Wala mo. Nanahanap ko. Ito naman, titikman ko naman yung parmesan. Ayan. Ito sa barbecue. Ano yung barbecue? Ayan, kahit pamain tayo ng chicken, laban mo yung lipstick mo. Tuwa kami. Ang mga pa din, oh. Ito nga. Tignan mo, ang pula pa din. At may mga bata nanonood, oh. Bakit? Tinitingnan ko lang. Kaya nga, Nasaan ba? wala na, oh. Meron pa pula, oh. May bilin yan. May bilin. Maybelline? Maybelline daw. May bilin yan, kaya mapula pa rin, oh. Meron pala Maybelline, mapula pa rin. Maharap din to, ah. Alin? Garlic parmesan. Ay, makanin ka pa. Sayang, bigyan ko sa'yo yan. Nagda-diet lang ako, eh. Crunchy. Pero ang favorite ko sa tatlo. Ang crunchy, oh. Crunchy. Ang favorite ko dito sa tatlo
Ang favorite ko dito sa lahat. Ikaw. Assuming. Nagawa ko to eh. Sino yun? Hindi, ang gusto ko dito sa tatlo itong ano. Yung kanin. Yung kanin, hindi na nga ako magkakanin. Diet ako eh. Kaya man, laki ko na sa video. Hindi mo? Sarap. Honey barbecue. Sarap. Ito yung yan eh, no? Ito? Kaya favorite mo yun. Bastos ka. Sampalin kaya kita dyan. Yung sauce niyan may toyo. Oo. Kaya favorite niya yun. Favorite niya yun eh. Match lang eh. Salamat ka. Hindi ako ano ngayon kasi yung kamay ko, may sauce ha. Tsaka may soy sauce. Ligtas na ngayon. Hindi kita masapak. Kasi may sauce. Yung price pwedeng isaw-saw sa garlic parmesan. Sarap. Pwede nyo rin isaw-saw dito. Ano ba ito? Sweet. Sweet and spicy. Sarap siya. Ito, ito. Honey barbecue. Honey barbecue. Honey barbecue. Ito? Ito. Ano? Ha? Ano? Yung ko sa'yo? Toyo. Wag. Huwag yung sasaw-saw. Di match siya. Bastos na ito. Bastos mukhaan tayo. Sarap din ito. Ito number 1 ko. Honey barbecue. Tapos next ko tong garlic parmesan. Hinawakan mo na. Toyo parmesan. Ang epal na ito. Garlic parmesan to. With toyo. Ayan, pangatlo ko yan. Ito, na gusto. Ito yung una. Ano? Ito? Ito? Ayan. Ang gulo mo. Dito, ikaw yung unang gusto ko. 君の虜になってしまえば No? Wala na mo. Oh, tapos sunod, itong, honey barbecue. Next na mukbang niya pa daw, guys. Ano next mukbang mo? Somay? Burger? Ano? Yung kebab. Kebab? Ayoko nun. Ay, ano pala? Ay Shawarma. mo mukbang? Shawarma. Next mukbang mo? Next mukbang mo. Mumukbang niya daw ako. Joke lang. Ano ka? Saya mo, girl. Shout out nga pala dun kay ano. Kayo? Sino ba yun? The Pig Out Squad ba yun? Ay, naalala niya. Hindi kasi ang kulit niya kasi. Labs, anong pinakain mo dito? Nagkakausap na ba kayo? Connect mo na ako, di ba? Naalala ka niya bigla. Oh, hindi Hindi namin kasi ang kulit niya. Tapos si ate sino? Tiger. Special mention pa. Sino pa yung shoutout 20 mo? lang ha, 20 lang. Baka naman, click here. Masarap. Ito yung di ba? Save the best, daw? Siyapi. Chubby, guys. Ulit, isa pa. Take 2. Save the best for last. Ano ko, save the verse. Comment kayo, guys, kung ano pa yung gusto nyong Huwag na kayo mag-comment. next na imukbang namin. Grabe. Tataba na talaga ako. Hindi ako makapag-diet. Ayun na, upunan natin. Wow! Wala. So, ayun na nga
nga guys, tapos na kaming magmukbang. Teka lang. Oh. Pahabol ni guys. Ay, ito. I hope na nag-enjoy. Teka lang ulit. Take 3. I hope na nag-enjoy kayo sa video na to at kung nag-enjoy kayo sa aming chicken wings mukbang, Please like and share. and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga kalokohan, kainan, at adventure na gagawin pa namin. Yun. Thank you guys and see you on our next vlog. Bye!